Hello guys! Welcome muli sa Noah's Garage. Samahan nyo ko ngayon guys, magpapa-install tayo ng throttle controller para sa ating Montero Sport. So pupunta tayo ngayon sa isang auto shop dyan sa may Grace Park, Caloocan. Titignan natin kung paano mag-install ng throttle controller para malaman nyo rin kung paano ito i-install sa inyong sasakyan. So bago tayo magsimula, pag-isuin na mag-like kayo at mag-subscribe. Okay? Yun. Kailangan na di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa mga. So pupunta ngayon tayo sa Caloocan. Nandun yung shop na mag-install ng ating throttle controller. Nakita ko siya sa Facebook. So yung brand na yun ay kilala guys, ano? Yun ay Top Speed. So kung alam niyo siya, na panood niyo na sa Facebook, sa YouTube. Yan ang isa sa mga highly rated na throttle controller na available dito sa ating market. Siyempre yung mga nakikita natin sa online shop galing sa China yon, hindi sigurado yon, baka hindi pa natin mapagana sa ating sasakyan, ano. Kaya ito pupuntahan natin, papa-install tayo kasi kasama na yun sa ating babayaran, yung installation, free naman yung installation, tsaka para sure na tama yung installation natin. So yung throttle controller ang responsible para mag-catch ng signal between dun sa accelerator pedal ninyo at dun sa inyong engine, no? Sa inyong engine management. So ibig sabihin, i-boost niya yung throttle response ninyo para ma-reduce o ma-eliminate pa nga yung tinatawag na accelerator lag, no? Pagka tumatapa kayo sa gas pedal, di ba, minsan yung response niya mabagal, lalo na kung medyo high mileage yung engine, low power na siya. So kailangan nyo nang i-modify yung throttle accelerator ninyo. So yun yung purpose ng throttle controller. Booster siya guys, no? Booster. Top up. Dito na tayo guys. Okay na po mga 5 minutes sir, kasi kailangan po dapat naka-off yung mga accessories niya. Kasi kung may naka-on pa tapos nilagay natin to, so may possible ng pag-check engine. Opo, kaya dapat kailangan siguraduhin natin na lahat ng accessories niya naka-off para pag nilagay natin ito, secure siya, hindi siya mag-check engine. Okay, sige. Ano po kasi siya sir, throttle po kasi yung tatanggalin natin, yung socket lang niya sa throttle. Pwede bang paliwanag kung ano yung mga yan? Ito po yung ano niya, chip ng top speed, controller ng top speed, ito po yun. Liit lang pala, no? Apo sir, dalawang pulgada lang ata. Apo. Saka ito naman yung wiring niya. Madali naman siya install, sir. Yes sir, madali lang naman po. Sir, okay lang po, na-download niyo na po ba yung sir, yung apps ng Top Speed? Di pa. Sige sir. Download ko muna. Apo sir, pwede po paki-download na lang sir. Sige sir. Balik ko po yun. Yan, so i-download natin yung application ng Top Speed. So pwede siyang controlling, sir, sa cellphone? Yes sir. Pwede mo siyang kontrolin sa cellphone. Through Bluetooth lang po siya. Eh kung ayaw ko sa cellphone? Pwede po ito lang. Diyan na lang. Apo, pwede mo siya. Kasi sir, pinagkaiba nung nasa cellphone sa apps, yung nasa apps natin, meron siyang car lock. Car lock. May car lock po siya. Para saan yung car lock, sir? Yung car lock naman po, di ba, ito kasi, nalalak ito. Okay. Ito, di ba, ito pag inapakan yan, may rev siya. Magre-rev siya. So may possible na umandar. So ito, kapag naka-lock natin, kahit anong piga niya nan, walang tutunog dyan.
Ah, talaga? Apo, wala po. Walang gas. Kahit na anong bigyan niya, hindi siya under ng mabilis. Pero possible na kapag nakadrive ito, may movement yung sasakyan. Pero hindi naman siya sabi na mapapatakbo niya ng mabilis. Kasi naglock Okay. yung accelerator niya. So para sa inyo sir, para hindi manakaw. Yes sir, para po yung hindi manakaw. Paano yung nag-work? Kailangan naka-on yung makina o hindi? Ano sir, i-off muna natin, i-lock muna natin siya. Pagka-lock, pwede na natin siyang i-off. Ah, nakalock na talaga siya. Apo siya, na-lock. Ah, may feature na ganun ano? Apo sir, meron po. So ito sir, ang gagawin ko, babaklasin ko muna Babaklasin niya ilalim. yung ilalim. Kasi nakaharang po siya doon. Okay. Okay guys, so maganda ano. Meron siyang anti-carnap na feature. Ayan, top speed. So meron siyang 2-year warranty. Ayan, 2-year warranty siya. Kita nyo. Ayan, AI mode, controller lock, anti-carjack, student mode, throttle position drop. Madami pala. So yan, ini-install na. Binubuksan na yung ating ilalim ng driver side. So yan yung application. Top speed V2. V2 no sir? Apo sir, dito. Yan V2. I-install na natin. So ito siya guys no. So yan siya. Nakakabit na siya no. So plug and play naman to sir, di ba? Yes sir, apo. Yan, plug and play naman siya. Yan. So, sa ilalim ng ng driver side, so may pedal. So, ito yung ilalim guys ano. Apo. Saan dito yung stock? Ayan po, yung may kulay blue sir. Ayan po. Yan po yung stock. Ito naman po yung sa top speed. Ito yung sa harness niya. Apo, harness ng top speed. Yan po yung sa stock. Ito ay nakakabit dun sa accelerator Apo, pedal. Yes sir, yan po yan. So hugutin lang yun. Yes sir, meron siyang lock. So kung tatanggalin mo siya, press mo muna yung lock niya, din hugot po. Okay, tapos kakabit mo yung harness. Apo, ito naman po yung harness niya. Tapos? Kumbaga ano lang po yan siya, male and female lang po siya. Ito yung ito yung female, ito yun. Tapos ito yung male. Ito. Okay. Ayan po, ganyan lang po yan siya. Tapos ano yung isasaksak dun sa pinaka-stock na sa pedal niya? Ang sa pedal niya naman po, yung female din, yung galing dito sa top speed. Yung galing po sa top speed. Yung dulo. Apo, yung pinakadulo. Yan naman po yung sasaksak natin doon. So, female naman po yun siya. So talagang plug and play lang ano? Yes sir, opo. Plug and play lang po. So mahirap kasing kuhanan dun sa ilalim guys no? Kaya dito na lang sa camera na lang, sa cellphone na lang. So basically nandun lang sa sa bukana ng gas accelerator pedal natin ito. Pag umilalim kayo. Okay? Okay po. Inaayos na lang yung wiring guys. So ilulusot niya yung controller dito sa mismong dashboard. Ano siya? Palusot na siya. Dito natin lalagay yan. Yan. Cute, diba? Po natin sir yung anti-tap niya po. On lang po natin yung anti-tap pagka magpa-park po kayo. Then hindi po magre-response yung sa pedal niyan. Sige sir, try po natin. Hindi po siya nagre-response. Unlike po, pagka ina po natin, yan sir, sige po. And may response na po yung sa pedal natin. Then, eto po sir, eco speed, 15% fuel consumption yung maximum niya. 9 is the highest. Para po yung mas malaki yung matipid yung gas. Then, sa normal mode, ito sir, as is po siya pagka wala pang top speed. Anti-lag, ito naman po yung sa delay ng sasakyan. So 9 talaga dapat? Opo, 9 po siya. Once na naka 9 siya sir, mas mawawala talaga yung delay niya. Then sports mode, dito po papalakasin yung hatak ng sasakyan niya po. Same po siya ng top speed. Then
AI mode po, nagdedepende po siya sa takbo ng sasakyan natin. Student mode naman po, dito po pagka may tuturuan kayong mag-drive na sasakyan, halimbawa po misis nyo po or kapatid nyo po, pwede nyo po siyang iset sa student mode, hindi niya po basta-basta maarangkada siya. Then ballet mode yan sir, halos same lang po siya ng AI mode na sa sasakyan po siya. Yan. Drag mode, naka as is po siya, same ng normal mode. Then yung off-road sir, ayan, magagamit din po siya pagka mag-off-road kayo or sa mga province sir, gumagana naman po siya. Then eto sir, try po natin una yung sa EcoSpeed. Eto kasi sir, fuel consumption siya. Mas mataas to 9, ayun yung maximum na tapos 15% po yung highest niya. Eto sir, mag normal mode muna tayo po. Normal muna tayo. Papa. Paikot-ikotan tayo. Apa sir. Hindi naman ganun traffic. Ito naman yung anti-lag sir. Mas responsive na yung throttle niyo po. Oo nga no. Wala na yung delay ng sasakyan nyo. Kasi ang mga sasakyan sir, usually yan may delay na mga 1 seconds to 2 seconds bago mag-response yung throttle niya po. Okay Dito na sir, sa eto po sports mode. Sa sports mode, papalakasin yung ating ng sasakyan. Kanina yung anti-lag. Apo. Mas maganda yung arangkada na ito sir pagka naka-sports kayo. Sports na ba? Apo, yan sir. Kaya pala iba na yung response niya. Apo. Konting tapak mo lang sir. Konting tapak lang guys. Para kang nasa sports car. Parang hindi SUV yung dala mo. So number 9 yan sir? Apo, naka number 9 na siya sir. Ang lakas na agad din. Sumisipa Tatawa ka. Nakakatuwa naman. Wala na yung delay niya diba sir? Wala na yung lag. Grabe. Ayan, top speed. Top speed na? Apo. Sumisipa Stock pa ang engine yan, no? Opo, stock pa engine sir. Wala tayong ginalaw sa makina. Okay guys, so pauwi na tayo. Nasa top speed tayo na mode. Okay, so napakaganda ng throttle controller na ito guys, no? So i-recommend ako talaga na ito ang piliin niyo kung balak niyo magpakabit ng throttle controller. Unang-una, meron siyang lock, no? Yung lock feature niya, hindi mananakaw yung inyong sasakyan. So double purpose siya. Hindi lang sa response ng throttle, meron din siyang feature na anti-car knocking, di ba? May lock feature siya. Tsaka grabe yung yung response ng throttle, guys. Konting piga mo lang, maandar talaga. Sumisibat talaga yung makina. Hindi katulad nung stock siya. So ilalagay ko yung kanilang FB page dito sa screen, makikita nyo sa screen. Ganun din sa ating description sa baba kung saan nyo makokontak ang seller ng Top Speed. Okay guys, so visit nyo lang yung FB page nila para maka-order kayo. Tumatanggap sila ng credit card, natanggap din sila ng COD. Plug and play to guys, plug and play, hindi kayo mahirapan mag-install.
Okay? Sana nagustuhan nyo ang video na ito. Pakisiyo na i-like ito at mag-subscribe kayo guys. Ano? Maraming salamat. Sa ulitin.